So guys, ito yung ating 8 days therapy sa aking stroke patients ni Ate Nelia Banag. So ngayon po ay March 26, so kailangan ma-reach namin yung kanyang walking for at least 6 walking therapy program. So watch nyo po yung kanyang walking therapy program. Ito po yung part 2 ng kanyang therapy for 8 days today. Ayan, March 26 po ngayon. So watch nyo po guys till the end. Natanggaman eh. Susunod ka kayo. Tingnan mo tayo. Kayo. Ganun yan. Ano na yan? Sisi. Nakal. Nakala niyo. Pagpagod ka ako sa amin ha. Dulot. Tanong. Dali, ingatan. Sige, abo. Lali ka ha. Huwag kang hawak sa kanin. Sabahan. Dulot ka. Budya. Asya. So nakalala na ganyan tayo. Kasi automatic kan kakapit sa atin. Ha? Gusto ka na? Kaya pa ba? Hindi na? Magkakaisa ka na ha? Ganon. Ganon? Apa sabi? Kayo. Napresi maksud betul eh. Ginala pala ka, dala agi mo pa niya no, nadala nila kita mo. Apa di program mo eh? Ano pa yung nabi? Hindi mo, eh. Jadi, kawan, ayo, ini, apa ini? Ini, minta jangan. Ini sekarang kamat nih. Top, step body ka, kukuha ka, bench na. Kamay berapa? Sige step. Yan, normal step lang. Kamay berapa? Yan. Si practice pa yan. Laming isa lang yung motor. Duwang katawa. Wow, lamang sabi mo kayo kaya pin. Yan mo, ay may lang yung bitis mo. Doon minsan yan. Wala mo driver doon, bumalik mo ka. Yan, sige. So guys, ito po yung aming second round, walking therapy ni Ate Nelia. Yan po, nakakalakad po siya ng mag-isa, nakalalay kami ni Henry, na kanyang anak. Yan. So this is a walking therapy program. Ikot ka rin. Nakalalay. O, stop ka pa. Stop ka pa. Position pa mo. Hindi dapat nakabuka. Pabuka yan. Buka mo yung bagay. Yan. Sige po, yung kabila. Yan, tapos mo yan. Diretso. Okay, lakad. Lawin mo diretso. Sige. Kailangan Nakanta na kasi. diretso. Ang balansin mo. Ako tumba. Dua na mulai din eh. Okay, dua na mo. O, di ba? Tinawag ko rin. Dapat sila nakit kaliwa. Pagkatlas ka mo. Eh, muna yung shot back kasi Masya singit pa. Hindi ka mo. Wow. Ini pagigilan.
Isis na pa, pero yun yung wala ko. Wala mo. Kahit robot. O, sige. O. Sige mo na. O. Mag-stop ka. Walas ka pa. Las mo. Sila ka. Yan. Nakaluto ko. Wala kang lalakad pa. Yan, mintay. Budyan. Nakalala mo. Yan, very good. Wala yung swing bagya. Wala ka. Relax ka. Relax ka. Yung wala mo. Relax ka mo ka na. Relax ka mo. Okay. Gulot. Pause ka pa. Yan, napamanapan. Pause ka pa mo pa rin. Sige, let's you. Gibilis. Yan. Nasa tawag mga ganyan. Very good. Thank you Lord. Yan. Nakakatawa mo po. Medyo maganda siya. Okay. Last. So guys, last na lang po our program for walking therapy. Ayan, ang ating last program. Ayan. Papahinga mo ni mamaya yan. Okay. Ayos ka? Ready? Sige. Sige na. Kanina lakad mo ha? Kailangan pinahawakan. Yan. Sige. No? Yung masating yan. Wow. Nakakapalitan na din. Wow. Sinisip saya ka man ngapal na. Sige. Guys, last na po ito guys. Ayan. For walking therapy. Pang-apat na po ito. Ayan. So po yung naglalakad po ng nakalali lang kami. Wala pong hawak yan guys. Sarili niya pong step pong ginagawa niya. Ayan. Ayan. Okay. Okay guys, ito po muli, simula mong Keping to. This is our walking therapy program. Hanggang sa muli po, ito po si Moderno Mang Keping to. Please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Modernong Mang Keping to po. God bless po all of you guys.